pagkatok. Gani gubanan kita sa mga sexy dancer. Labi ka sa itong anak ni Pukwang Maygala, labi na sa itong singer, labi ka sa duha ka komedyante, ang ala Max Urban, ala Yuyoy from Cebu. Anya Maygala, aniya sa natong comical skits, drama, comedy katanan. Labi niyo sa atong singer, inspirasyon, singing comedian, si Miss Agnes Reyes. Okay, Maygala, magsugod ba kita Maygala? Kaya di na ito kapugngan, kaya ready naman ang atong mga audience Maygala nga gusto mo tanaw, atong balik-balikod, magpasa atong major sponsor Maygala. Atong major sponsor, atong kinibalik-balikon, kaya mga kaninghataw, kinabuhi sa atong kalingawan, ang major sponsor. Mike Tyson? Mike Rama. Mike, hello. Halo Black. Hey. Hihipon. Oh, may gala. Oh, may gala. Atong sa atong medyo sponsor, si Lutsi Luba Tabuada. Good? And family. Very good. O sigit, Kyrie Kyle. Very good. Luba. Gabi Josephine Camargo Tabuada. Good. And family. Juni Tabuada and family. Very good. Sarito Mirindo Tabuada. Good, very good. And family. Bernardo Tabuada and family. Good. Atipas Tabuada and family. Very good. Gani Giancarlo Tabuada and family. Good, very good. Estelita Sumabal and family. Good. Ay, Estelita naman. Kumira na. Okay. Maygala, magsugod mga ito, Maygala. Di na ito kapugngan. O ginsa ito, ito na yung mga kamera, mga kudak, Maygala. Andam niya mo, inigawa sa itong among Juan Magician Maygala, si Professor Chocolate Amante. Ano manama inyong kamera, doon mo cellphone ng kamera, andama ninyo, kaya nga na gusto mong pa-litrato ini nga mong magician, okay ito. Okay, magsugod mga ito, Maygala. Kaya oras nagkalaw, mintas wala ito soma, nagdaga ng oras, mintas wala ito gukda. Okay, dito mayangan, unang abli, unang numero, unang pagtugas sa itong kalingawan, Maygala. Dito mayangan, sugat ito sa masupang papak, ang Dispakatok Dancer. Okay, pakpawin.
Ako ito'y pakitiw sa tiyo sa itong dancer. Mato sustansya sa mata sa lalaki, ha? Dito sustansya sa utok. Ang sustansya sa utok ko, Servita Pasil Dulho. Pero doon sa itong kapistahan, sa sityo kalubihan, mato'y sustansya sa mata sa lalaki. Inigawa sa itong dancer, wala yung tanawon sa mga lalaki. Wala yung tanawon sa mga litaw. Inigpatit ang tunga ragyod. Anya na pa'y dughan sa itong dancer, talinis kayo, murag atudlog kawatan. Anya na pa'y paas sa itong dancer, haki, sinaw, way uwat, way tag-50, puros tamanggatos. Okay, may gala. Ano sa ito sa lain sa numero, standby, Darwin, standby. Darwin, imo na. Okay. Pero, si Madam Esther na, nagkamera na siya na sa linya sa Channel 100. Channel 100 ang Esther, ha? Sa linya na sa Channel 100, ha? 47 naman kutom. Kinahanglan, tira. Operator, sigmo. At operator, magsigmo yan. Agnes Reyes Megala. Atong isunod na ron ang atong singing komedyan, singing inspirasyon.
Ang kitsa to mga ulitaw nga interesado mo saka, pwede mo makasaka sa atong singer may gala o sa kababae nga magkanta mukhang inspirasyon. Okay, dito maglangan, sugatan ka sa masabang papak, ang singing inspirasyon, singing comedian si Miss Agnes Rios may gala. Okay, pwede na mo. Hoy, hawa mo diyan ang plane. Okay, may gabi eh. Okay, magpadayon ta na bisag gawan. Okay. Una gusto ko na pasalamat kay Mig Dako sa nag-sponsor sa atong variety show karon no. Ug sa mga tao rin nga niya karon sa pagsaksi sa mga kalingawan daghang salamat kanyang tanan. Okay, dahil magkinahaman niya ko partner diri sa ato bangan. Kinsa may isog dira sa kadayon ha. Dili magtugtog. Okay, music. Oh, baka dayon. Kanang ganahan. Kanan dili basa. Hoy, kanan dili. Oh, ayaw lang basta mo. Ayaw lang basa. Talilisag na ang ano. Stop music. Ngayon, naundong na akong part. Pero,